So, pinakamagandang pan-testing para malaman natin kung may singaw o wala. Yan, laway. Okay, magandang araw po sa inyong lahat. Nandito na naman po tayo sa isa na namang edisyon ng Fix It Dennis. Ngayong araw po na ito ay ituturo ko po sa inyo kung paano mag-vulcanize ng sarili po ninyong gulong sa inyong motorsiklo gamit ito. Okay, portable vulcanizing kit. Nabili ko po sa Suking vulcanizing shop sa halagang 300 pesos. So 350 nakalagay sa packaging, pero 300 pesos ko lamang po siya nakuha. Okay. So kung mapapansin po ninyo, yung akin pong gulong ay may nakatusok. So ito po yung bala nung vulcanizing kit na aking nabili. Kung mapapansin niyo po, marami ng kulang kasi ilang beses ko na rin po siyang nagamit. So kukuha lang po tayo ng bala. Medyo mahaba po siya, kasi pwede rin po kasi ito sa kotse. So kung para rin po dito sa motor, hahatiin ko lamang po yung isang mahabang bala para magamit po sa ibang butas yung kalahati. So maganda po itong vulcanizing kit na ito na dala-dala nyo po sa biyahe, lalo na po kapag may mga long ride kayo, nasa alanganin kayong lugar, na napansin nyo may nakatusok o kaya sumisingaw yung gulong ninyo, well, maswerte kung may nakasalpak sa gulong ninyo tapos hindi naman siya sumisingaw. Pero kung may konting singaw, dahan-dahan din madi-deflate yung gulong ninyo, kaya pag napansin niyo may nakatusok, alamin niyo agad kung sumisigaw o hindi. Kung hindi sumisingaw, hayaan niyo lang na nakatusok yung kung ano mang nakasalpak sa butas. Makarating kayo ng vulcanizing shop, doon niyo pa vulcanize. Okay, so ito po yung bala. Papasok lang po natin siya doon sa plunger. Yan. Yan, medyo sticky ho siya. Okay, hanggang gitna. Yan, gigitna nyo lang siya, tapos tutupiin nyo ngayon. Yan. Ayan, so ready na po siya. Pwede na po natin siyang isalpak sa butas. So syempre, tatanggalin po natin yung nakasalpak sa butas. Sa pagkakataong ito, mukhang maliit na screw yung pong nakatusok sa aking gulong. So hihilain lang po natin siya palabas. Yan, takpan po natin yung butas para hindi magtuloy-tuloy yung pagsingaw ng hangin. Tutusok lang po natin yung plunger. Yan, medyo pwersado po, Yan, mag-iwan lang po tayo ng konting kuntil, yung magtitira po tayo ng maliit na bahagi ng sticky na pangsalpak natin sa butas. Magtira po tayo ng kaunti sa labas. Then yung sobra po na yun ngayon ay ating puputulin gamit ang cutter. Ito nga po palang device na to, ginagamit po ito pampalaki ng butas. Kung medyo masyado pong maliit yung butas, itutusok nyo lamang po yun para medyo lumaki ng kaunti. Maipasok nyo po yung plunger. Yan, so yung bala po na yan, yung sobra, puputulin po natin gamit ang cutter o kahit na anumang pamputol na meron kayo.
Yan. So may hangin pa rin po yung gulong ko. Pwede ko pa rin po siyang i-drive papunta sa pinakamalapit na vulcanizing para hanginan. Ito po yung nakatusok sa gulong ko, maliit na screw. Itong repair kit nga po pala na ito, vulcanizing kit na ito ay for emergency purposes only, no? Ayan. So, pinakamagandang pan-testing para malaman natin kung may singaw o wala. Ayan, laway. Kasi pag nilagyan niyo po ng laway yan, bubula po yan. Kung may butas. Pero kung wala naman, ayos na yan. Okay? So, please like, comment below, and subscribe. Thank you for watching.